yung tula ko po about po siya sa depression. And para po to sa mga taong nawalan ng kaibigan, para po sa mga tao na like sobrang daming problema, and kung paano po yung mga problema nila nag-drive po na tapusin nila yung hindi pa dapat matapos. Ang title po ng piece ko ay Hinga ng Malalim. Natatandaan ko pa ilang taon bago ako mamulat sa katotohanan ng hindi biro ang mabuhay. Bata ako, inosente, nakahiga sa bubong, pinagmamasda ng langit, hinahayaang sunugin ng araw ang aking balat. Pilit iniisip kung saan pumupunta ang mga ulap sa mga oras na tila hindi na sila mahanap. Tinaas ko ang aking kanang kamay at sinukat ang distansya mula sa buwan gamit ang imahinasyong walang hanggan at sinabi sa sarili, siguro pag grade 6 na ako, maabot ko na yon. Lumipas ang mga taon, lumipas ang mga tao, lumipas ang mga kaibigang akala'y habang buhay nasa tabi ko na puno ng tanong ang aking pagkatao. Una sa mga tanong na yon, bakit ako? Bakit ako yung kaibigang hindi nila kailangan? Bakit ako yung parang laruan na nagbibigay aliw sa mga tao na binibitawan kapag sila'y nasayahan? Bakit gabi-gabi ako hindi makatulog para isipin yung mga pangarap na tila hindi kaabot-abot? Kaakibat ng bukas na malabo, kaakibat ng bukas na ayaw ko nang dumako. Pangalawang tanong ko'y kailan? Kailan mapapahinga ang mga dingding ng mga banyo sa pag-inig ng aking mga hagulgol? Kailan mababakante ang mga papel sa aking mga sulating sa kalungkutan tungkol? Kailan ako mag-iisa nang walang tutulo ni isang patak na luha? Hanggang kailan ako mapupuyat sa dilim at mapapagod sa pagkatulala? Milyon-milyong tanong sa isip ko'y umiikot. Gabi-gabing iniisip, hanggang saan ako aabot? Ilang taon magpahanggang ngayon, nagbabaka sakaling kinabukasan, itong nararamdaman ay maiibsan. Ngunit, mahirap pala. Mahirap palang maging masaya, lalo na kung punong-puno ang isipan mo ng mga hindi malilimutang alaala kasama ng mga taong halos hindi ka na napapansin sa eskwela. Mahirap pala, lalo na kung ang tawang kahit saan makikilala mo ang may-ari ay nananatiling estranghero. Mahirap pala, lalo na kung ang mga bagay na pinaghihirapan mo madali lang nagagawa ng ibang tao. Mahirap pala, lalo na kung hindi ikaw ang sagot sa mga tanong nila. Mahirap pala. Ngunit hanggang ngayon, sa buhay, nangahawak pa. Taon na nagdaan, marami nang nagbago. Sa tingin haharap ako sa salamin, hindi maiwasang maitanong, sino nga ba ako? Hinga ng malalim, isa akong estranghero sa aking pagkatao. Ngayon ko nalaman, totoo pala. Totoo pala yung sinasabi ni ate na darating ang panahong hilingin ko rin bumalik ako sa pagkabata. Totoo pala na para mabuhay, hindi lang ang kailangan mo ay huminga. Totoo pala yung sinasabi nila na darating ang panahong ay kayo mapapagod na. Totoo pala na kahit ang sarili mo, bibiguin ka. Dapat pala nakinig ako kay nanay. Dapat pala nakinig ako kay nanay nang sabihin niyang dapat kang maging matapang kasi hindi biro mabuhay. Ni katiting na sinag ng pag-asa, hindi mahanap. Sagot sa mga tanong ko, kailan makakalap? Mga tamang dahil ay hindi maisip. Mga tugmang salita ay hindi masambit. Tanong sa lahat ng araw sa mga buwan ng buong taon, ganito lang ba ang mabuhay? Ilang beses sinuwa ka ng patalim, desidido ang lahat ay bigla nilang putulin, ngunit biglang maiisip, paano kung bukas na ang simula ng kasiyahang minimiti? Paano kung bukas ang bilog na buwan ay sisikat at magiging maayos ang lahat? Sino na lang ang babasa sa mga pinsan ko ng mga tulang liriko
Anong mangyayari sa ngiti ni tatay at nanay sa araw ng pagtatapos ko? Paano na lang ang mga istorya ni Lola, si ate, kuya at ang aming mga kwela? Paano na lang ang mga alaalang nakadatak sa isipan ko na sasama sa aking biglang paglisan? Saan sila mapupunta? Hingahan ang malalim. Ilipas din itong dilim na tila ayaw akong lisanin. Hingahan ang malalim. Aking hihintayin ang kasiyahang naghihintay sa akin. Hingahan ang malalim. Maaabot din ang buwang nakalaan para sa akin.